magluto tayo ng Vegetable stir fry. first olive oil. Isunod ang bawang. Onions. Hinimay na chicken. Konting olive oil. Chicken liver. Oyster sauce. Pepper. Soy sauce. Chicken knorr. Cauliflower. Mix at takpan para magtubig. Lagyan natin siya ng konting tubig kasi hindi siya nagtubig. Konting soy sauce, olive oil again. Takpan natin for 1 minute. Pwede na natin ilagay yung green beans, carrots, tsaka sayote. Sabay-sabay na siya para hindi ma-overcook. Parang chopsuey lang. Ay, nagtubig na siya. Mas masarap siya pag hindi masyadong overcook. Lalagyan na natin ang cabbage. Cabbage ang nagpaparami. Pag kumain ka nito, you don't need rice. Kasi may carbs, complete na carbs. Carbs mo yung cabbage. At yung cauliflower, carbs. Low carb. Sa mga naglo-low carb, pwede to. No need rice. Mix na natin ulit. Ilagay sa ilalim yung cabbage. And then, pwede na. Luto na. Pwede to sa mga nagda-diet. Ayan, luto na ang stir-fried vegetables. Sa Pilipinas, sasabihin nila chopsuey. Thanks for watching. See you on my next food vlog.